Hello kakabsat, tara samahan niyo ako't magluto ng dinakdakan o warik-warik. Grilled pork, beef brain or pork brain, onion, ginger, and chili. So mga kakabsat, sa mga kasama kong Ilocano dyan na marunong magluto, napapansin nyo siguro bakit beef brain ang gamit ko. Kasi nandito ako sa Middle East, wala kaming mahanap na pork brain kasi alam nyo naman bawal ang pork dito, pero may nabibilan naman kami ng pork. So gumawa ako ng alternative. So ang ginamit ko is beef brain. Pwede naman siyang gamitin, hindi naman siya malansa at saktong sakto lang yung lasa pagka nagawa natin yung dinakdakan. So ayan kakabsat, so slice lang natin sila ng maninipis at saka naglalagay din pala ako ng luya patanggal lansa na rin kasi beef brain yung gamit natin. Chop lang natin sila lahat ng pino. Ayan kakabsat, slice lang natin ng pino yung inihaw nating tenga tsaka belly. So pwede rin natin siyang lagyan ng atay, pero hindi ako naglagay ng atay dito this time. Ayan kakabsat, matapos natin mahiwa lahat ng ating mga ricado, paggaloloyin na natin lahat. Nandiyan na sibuyas, sili at saka luya. Then lagyan na rin natin ng paminta at asin pampalasa. Kakabsat, sunod naman natin yung utak. Dudurugin natin yung utak sa may lemon at lalagyan natin ng konting suka. Balang gamit ko dito is lemon na 3 piraso at saka siguro mga 1/4 cup ng suka. Ayan, dinudurog ko lang yung utak para mag-blend na siya at mag-mix ng maayos sa dinakdakan na ginagawa natin. Ayan kakabsat, pag mix na natin, ihalo na natin siya sa karne. Halo-haloin lang natin hanggang mag-mix lahat ng lasa. Then okay na po siya. Ayan na po ang ating dinakdakan or warik-warik. Salamat sa panonood kakabsat. See you in my next video. And don't forget to subscribe, like, and share my videos. Na Imas on Wheels po. Huwag niyo pong kakalimutan.